Ngayon, ano sasabihin ko sa jowa ko? Ano sasabihin ko sa nanay ko? Pag ang motor ko hiniram ng walang paalam at wala na yung gas pagbalik, kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, lalaban ako ng patayan sa'yo kahit patayin mo pa ako. Binarubal na tayo eh. Tinarantado na tayo eh. Kinuha na yung motor natin ng hindi nagpaalam eh. Dapat iparinig nyo kung ano yung nawala sa atin. Dahil kung lahat tayo mananahimik na lang, aabusuhin tayo ng mga yan eh. Na para bang batang kinutungan. At pag nagkita kayo, ano ina-expect nyo? Ha? May gasolina pa yung motor nyo? Sa gitna ng pandemya, sa panahon natin ngayon, na mas inuna pa kinuha yung motor kaysa magpaalam sa atin. Kaya sabi ko sa sarili ko, anak ng teteng, anong klaseng tao to? Pasensya na po kayo, galit na galit lang po talaga ako. Hindi dahil sa kinuha yung motor namin, kundi hindi namin alam kung saan sila pupunta. Kaming mga motorista, kaming mga riders, isa kami sa mga nagbabayad ng malaki buwan-buwan. Nagpapagasolina kami buwan-buwan. Nagpapa-change oil kami buwan-buwan. Nagpapa-oil filter kami buwan-buwan. Nagpapa-modify kami ng motor depende sa budget. At higit sa lahat, nagbabayad kami ng buwanang hulugan ng motor. Tapos ano, hihiramin lang nang walang paalam. Pag nasira, ibabalik sa amin, kami yung gagastos. Tapos dahil wala na kaming pangbayad, isasauli na lang namin sa kumpanya. Ganun ba yun? Kaya, nasasaktan po ako eh. Pasensya na po, galit lang po talaga ako. Kaming mga motorista kasi, kaming mga riders, pumupunta pa kami ng ibang lugar para kumustahin kung may pasahero pa ba na hindi nakakasakay. Ngayon, anong sabi ng isang philosopher? Don't do into others what you don't want to do into you. Huwag mong gawin sa iba kung ano yung ayaw mong gawin sa iyo. Ngayon, sa mga bashers namin dyan, sa mga trolls dyan, sa mga pinagtatawanan kami, sabi ko nga eh, kakausapin namin kayo sa sarili nyong lingwahe. Dahil kung kakausapin kayo namin ng mahinahon, hindi nyo naman kami pakikinggan eh. Kaya kakausapin namin kayo sa sarili nyong lingwahe. Broom! Broom, broom, broom! Sensya na po, nasasaktan lang po talaga ako. Galit lang po talaga ako, mga madlang people. Pasensya na po. Ngayon, anong magandang gagawin natin? Manghihiram kayo ng motor, magpapaalam kayo, magpapagas kayo, magpapawashing kayo, pupunasan nyo yung motor, at in the end, makakahiram kayo ulit ng motor. Or, hindi kayo magpaalam, maghiram ng motor, hindi kayo magpapagas, hindi nyo wawashingan yung motor, hindi namin alam kung saan kayo pupunta, at pag nasira ang motor, ibabalik nyo sa amin, at dahil wala kaming pera, ibabalik namin sa kumpanya. At hindi na kayo makakahiram pa. Pasensya na po, galit lang po talaga ako. Galit lang po talaga ako.